Yes, what's up mga kaibigan, mga kamekanik. Ang video na to na i-share ko sa inyo ay kung paano i-assemble natin yung last natin na Ng Overhaul, no? Yung KORAK110. Papakita ko rin sa inyo kung paano magkabit ng clutch lining niya, no? Dun sa pinaka-clutch housing niya. Kasi siguro ngayon nyo lang ito makikita na kung paano siya i-assemble at saka isasalpak. Kasi mo kayang isalpak ito na mag-isa, no? Kasi napakatigas ng clutch spring niya. Saka kailangan mo ng assistant talaga o makakatulong mo para masalpak mo yung pinaka clutch lining niya. Okay? Pakita ko na sa inyo kung paano siya buuin yung makina ng KORAK110, tsaka kung paano ilalagay yung clutch lining sa pinaka clutch housing, no? Okay?